Rain or Shine Elasto Painters laban sa Converge FiberXers. At magsisimula na po bakbakan. Mula sa labas. For a long ball na lang ng patatas. Sumeseksi sa ere. Nagpakitang gilas ang mama. Pinasa sa libre. Sabay tira. Hirap talaga pag puyat. Pinaikot ang bola. Let's it fly. Big one. From the Rainbow Country. Patayang butiki. Naglakad na sa ere. Yaman. Daming miles. Ipinasa. Pinalipad ang bola. Nadukutan. Ang pagbansang dunk. Showtime, baby! Stolen. Here comes the long ball. Block pa more. Going for an alley-oop. Naging volleyball na laban. For three, misses. Sinipat. That was terrible. He launched it. Sabaw! Nasiklat. Isa na lang, lalarga na siya rin. Taking off. Wasak ang internet. Oops, naglalakad sa ere. This is PBA slang. Wide open for three. Made it. Lumipad ang kalaban. Mula sa tres. Controlling the rebound. Sabay lipad. Opang-opa. Bukas mula sa tres. He shoots. Kulang sa practice. Bansay. Labas ang kaluluwa. Itinirektado ni Asyong. Kumain ang sarong bago. Ikaw na. Ipinasa. Pinasa sa libre. From the Rainbow Country. Walang problema. Bibili na yan ang jam. Smashes away. Quick pass. Pinaikot ang bola para sa dos. Yes! Layup. Magbalat ka na lang ng patatas. He launches it. Control na nag-out. Yan. Budol-budol. At dito na po nagwawakas ang kwarto nito. Ako dumakdak, lahat pumapalakpak. Siguradong madugo ang laban pag ako sumaksak. Swak na swak, dagger sa dibdib ng higante. Walang Goliath sa baldapi tumiskar. We are now in the second quarter. Simpleng tira. Nagra-rock and roll sa butas na butas. Pass. Ipinasa. Wide open for three. Here comes the long ball. Pinalipad ang bola. Kumain ka kasi ng gulay.
Pumirma pa sa ere. Sobrang lakas. For 3. Practice pa more. Kinamusta ang mga alien na lampak. Pinaikot ang bola. Binigay sa kakampi. He launches it. Sabi nga sa Dota, triple kill. Naglakad na sa ere. Boom! Panis! Nadukutan. Quick pass. Dipsy Dude! Sa pool! Mula sa labas! Sa pool na sa pool! Napayungan! Sabay tira! Rebound! Duling! Pinasa sa libre. Ipinasa! Bumulusok na! Ang galing mo, Bes! Pumukol ng 3! Buhay ang butiki! Pumukol ng 3. 3 points! For 2! Yes, sirree! Kala ko 1 versus 2 ang laban. Stolen. Tumira ng 3. 1 shot, 1 hit. Protektado ni Asyong. From the rainbow country. From the deep range. Shike! Nice pass. Formada! Excuse me po. Ipinasa. Let's naging volleyball na laban. For a long one, here comes the long ball. Nag-ala superhero. Grabe naman yung taktak na yun. Nasiklat. Thread to the middle. Pa-check up muna, pre. Huli ka. Ipinasa. He launched it. Swak. From way downtown. Controlling the rebound. Oops! Bawal yan dito! Mula sa 3. Rain or shine, Elasto Painters ang nagwagi ngayong gabi.